Good morning Kabajak. Mag short ride lang kami. Oh, kasama ko si Boss Selwyn. Oh, shout out boss. Shout out mo si Daddy. Hindi nakasama sa IPBC. Kawawa kayo. Rain or shine. Game. Ay, Wayne. Maganda. Sambales. Oo, sige. Ang gabi ng Sambales. Okay, inayad. Madulas yan, madulas. Dalumot na.
Ahon, ahon! Woo! Kayang-kaya, idol! Huwag yung biglayin. Dito sa Balungaw. Dito sa unang ahon. Ang nilugaw. Asawa ni Doktor. Safety baka damdaman ah. Ayun, boss. Napugting. Kasi kung kunahan ka, Delikado. kung kudya doktor ka, hindi na kami sa pulong ni doktor. 15 million, 75 million. Yan, boss. Yan. Namapan ko yung mami nan. Di gudwada. Pagugudwadan to mga kakabagis eh. Oh, kain muna kayo. Atayan sa Luwin. Yun. Oh, dahan-dahan sa Luwin ah. Sakto kaya tong camera. Uy, truck. Laki. Sana sakto tong GoPro ko sa helmet. Dahan-dahan tayo dito. Idol. Oh, anong gagawin dito? Oh, ingat ka. Edwin, mauna na. May mujol. Yuhuu! Sarap ng aros kaldo. Ayos ang busit jay banatan na. Kasimot. Magbasi may banatan na. Angal, ingat. Angal tayo. Santa Maria San Quintin. Punta kami ng Santa Maria. Diretso. Idol, kakanan kami. Pupunta kami ng Tayog. Woohoo! Tayog na kami. 9:30. Idol. Ayos. Be- Buti na lang nailagay ko ng mask ko. Okay, okay. 10:05. Ano tayo?
Son, si Papa mo. Good morning. Hello. Minsan. Ay. Oh. Maganda. Yos! Bike pa. Oh, umambon. Ambon lang yan. Alam. Temporary close. Magtanong muna tayo, idol. Ading, sarado yan? Sarado? Hindi pwedeng magpa-picture? Pwede? Ah, thank you, Ading. Tara, idol. Oh. Ganda, oh. Baka meron ng multo dyan. Wala. Spirito niya. Ganda. Hindi nang tugon. Oo, ang ganda, oh. Pero naka bukas. Yan. Ayos. Dito sa Agpay Resort, temporary close. Sinilip lang namin. Oh, may tao doon, oh. Doon, may nakita ako. Naliligo yata, ah. May kami mga sumirit lang ba, sir? Ang mami, sarado kayo ng mga... Kulang na natin, ropa ngayon, ano ka? Balit ako may lang. Kasi walang lang dyan. Ay, May kami lang... relax muna tayo, mga kapadyak. Grabe. Chat po tayo. Paalam po tayo. 56 7 8 39 40. Woo!
Oh, may daan pa doon ah. Ay, pinunta na namin yan pala. Nandito eh. Pero dito naman tayo. Ang taas. Ganda oh, tingnan nyo naman. Ano tayo? Ganda. Oh. Iikot ko kayo dito. Oh. Mag-picnic tayo dito oh. Sarap naman yung picnic dito. Buti na lang mabait yung caretaker doon. Tagpay. Super bait. Super naman, bakit? Pinapakain na nga kami, pero nakakaya. Time check. 12:15. Hindi pa kami kumain. Woo! Bike pa more. Mabusog na sa pagpipidal. Hey boss. Okay, dito kami dadaan. Ngayon ko lang madadaanan dito. Ang ganda ng daan dito ah. Natatawa ako ngayon sa ride natin ah. Nagsulit. Kaliwa. Saan kaya dyan? Ganda oh. Oh, may bahay pa doon oh. Yan din, nag-relax. Kaliwa ko na eh. Oh, dito tayo. Woohoo! Sarap ng mga manok oh. Tinula. Wow! Ang ganda! Haha! Woohoo! Grabe! Sarap mag-bike! Woohoo! Ang ganda doon. Ang ganda. Kuha ka dito. Dito, pa San Roque na. San Roque, San Manuel. Thank you, idol. Pinto sa kanan niya, kasi ano. Okay, ayun. Sige, thank you, ate naman. Thank you, idol. Halika lang tayo sa salungan dyan. Ay, dahan-dahan lang niya. Okay, thank you. Pwede San Manuel ito. Okay, sige. Nandito na tayo. Okay. Yuhuu! Bike pa more. Ayan. Bike pa more. Oh, ulan. Woohoo! Lasa ng ulan. Dito tayo sa kabila. Nalinong na. May lilim tayo dito. Woo! Sige, diretso na yan. Woo!
Downhill. Lakas ng ulan mga kapadyak. Anong oras na? 12:40, di pa kami kumakain. Patik lang. Rain or shine, idol! Rain or shine! Idol! Ulan lang yan! Ulan lang yan! Ito, patayan! Patayan ride! Ang nagbagan! Lori Trito sa Ronda! Part 2! Kaming dalawa lang dito! Oh. The middle of nowhere! Mamaya ulit. Pancake. 1 o'clock. 1 o'clock pa lang? Oh. Kalakasan pa ng ulan. Yehoo! Pagkit natin. 3 o'clock. 3 o'clock. Nandun na tayo sa 3:30, latest. Oh, sabay ahon pa. Yee! Kapag lalapiwan ni dati ito lang. Well, yan. Si dati ito yung sama ko lang. Well, dati kasama ka to. Well, okay. Okay na rin. Thank you, boss. Thank you. Lapit lang pala. Magkano lahat? 80 million? Salamat, Ading. Maraming salamat. Oh, Pag nagawi ka ng BSIS. Bibigyan natin ah. Ay, nakabidyo pala. Kabuyo ka. Oh, nakabidyo ka. Sali ko yan, sali ko. Sali ko yan. Sana magbago na kayo. Bakit marami ba dito? Pwede sila magbago kasi yan yung trabaho nila eh. Friendly kapadyak. Pa-subscribe na lang to. Thank you. Wala mo sila. Ay, muging. Muging. Ano yung spelling ng muging? Anong pangalan nyo, Ading? Anong pangalan mo, boss? Chris na. Chris Lar. Ading. Pangalan mo, Ading? Hello. Oh. Dito may mga magandang nagluluto ng burger. Dan na kayo dito mga kapadyak. Hello. Oh. Oh, tara. Oh, thank you, Ading. Thank you, boss. Thank you. Wala tayo na iwan. Wala. Washing tayo sa putik. Lumakas tayo idol. Hopya, putik. Yehoo! Sarap mag-bike! Pinagbagan! San Roque Dam! Woohoo! O yan o. Hindi nila alam. Mayroon pang way dito. May secret way para makapasok. Mag-iwalay na kami. Eh, papuntang naman siya sa Villasis. Kaya yan na sa dadaan. Ako dito na, sa Santa Maria na. Malapit na ako. Idol, next time ulit. Okay. Start. Iwalay na kami, Idol Marlon. Doon na sa Sasinggan. Ganda ng helmet ko. Nagamit ko na din. Ayos na ayos siya. Umulan o umaraw. Ayos. Thank you, Bakit. Love you. Mga kapadyak, dito
na ako sa Narciso Ramos Bridge. Time check. Grade 10. Woohoo! Mga kapadyak. Yan na yung Santa Maria, kabayan dyan. Pero dito na tayo dadaan sa kanan. Sa alternate road. Grabe. Grabe ang ruta namin. Unexpected. Saan na naman napadpad. Galing kami sa Malunggao, pa Santa Maria, Tayug, San Kulas. Malo ako sa pinsan ko ay pinsan Bernadine Dibasco. Shout out. Pero hindi namin nabutan. Tapos pinasyal ko si Idol Marlon sa Agpay Resort. Temporary close pa siya, mga kapadyak. Pero nag-iusap kami na pumasok para makapag selfie naman doon. Tapos San Roque Dam kami. Daming nadaan ng mga checkpoint sa San Nicolas pa lang. Munting namin hindi nakapasok eh. Nakuha lang sa mabuting usapan. Sa San Roque naman, ay! Muntikan na kami hindi pinapasok talaga. Hindi kami pinapasok. Nako! Kung saan kami babalik kami mas malayo. Kung saan kami dumaan, doon kami babalik. Ngayon layo na. Tapos nagpa San Manuel. Mas malapit na. Grabe doon sa papuntang papunta kami sa San Roque Dam. Naligo kami ng ulan, ng lakas. Sarap mag-bike. Yuhuu! Medyo umaambon na ngayon. Malapit na ako. Pauplasan na itong pauplasan pa. Oo. Pauplasan. Okay, salamat mga kapadyak. Light safe sa inyong lahat. Bye!